Yes, what's up, what's up? Alright, so Santa Barbara Gaming tayo. Mag-iiba tayo ng trip ngayon. Kung dati hindi natin binivideo yung mga nangyayaring ano natin sa mga kausap natin, ngayon susubukan natin. Subukan natin kapalan yung mukha. Wait lang, pagas muna tayo. Shoutout Centrum. Pagas lang tayo dahil para may reserve tayo. Uy, may 15W sila dito. Tamang tama. Yan yung requirement ng ating motor, 15W by 40. Parang kilala ko yung naka-sky blue dun sa taas ah. Boss, 100 nga unleaded? 100? Oo. Okay. Ayan, so pupunta tayo ng La Tondena. Alright. So subukan natin i-video yung ating buyer. Hey, shoutout sa'yo, Sir Jad Dad TV. Eto na, subukan natin. Let's go! Ayaw ko pa sana mag-record pero may nakita akong maingay. Well, sana hindi siya paspas. Kaso paspas. O kininamot na truck. O ano kaya yung motor ni Sir? Takbot chubby. Walang siguro ito yung Honda. Tunog palang Honda na eh. Oo, ha? Sarap. Naparecord tuloy ako nang wala sa oras. Wala lang, sarap kasi siya sa tenga. Kaya sasabayan lang natin. Sana all. Ay, iwan na tayo. Alright. Di tayo nintay ni Sir. Wow. La Tondena tayo. Alright, let's go, dito na tayo. Pupunta tayo na 7-Eleven. Napahataw tuloy ako nung wala sa oras. Walang yung big bike yun. Alright, ang galing oh. Oh ha, mga driver isang balian lang. Ito La Tondena, let's go. Shoutout sa mga lasinggero. Alright, so update mamaya pag dumating si Sir. Let's go. A few moments later. Guys, may papakita lang ako. Ayan oh. Kung nakikita nyo yung tarpaulin ng Iglesia ni Cristo, yung nasa picture is isa sa pinaka ano namin sa batch, I mean sa schoolmate ko. Yeah, shout out Carlito Saplan Jr. Musta ka na, sir? Actually, halos ata lahat ng mga
nakilala ko sa high school napunta sa politika. Isa na si Angel Banikid. Alright, so hintayin natin yung Pajero na black daw. So shoutout sa sir. So, dumating tayo dito 4 o'clock. So 4:16 na. Okay lang yan. Importante dumating si sir, dahil mahalagang bagay ang ating pinunta dito. So may uli. A few moments later. So kaya ito Sir Jomar? Kayo po yung si Jomar? Yes ma'am. Traffic kasi dun sa may ng Pambaliran. Pa-check na lang kasi hindi ko naman binuksan niya. Oo. Message ko lang siya. May banggaan daw doon, sir? Oo. Salamat sa amin. Ah, Okay po yun. okay siya, sir. Oo, nawala ko yung lens nyo. Ayun, sir. Takot naman yung lens na wala. Wala. Wala ko pa ng memory card. Wait lang po yan, ha? Ah, sige, sige. Okay, 10. Okay, 10. Yan na lang po yan. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you, kuya. Thank you, thank you. Ingat, sir, ingat. Alright, so success yung deal natin. So kailangan na natin itago ng mabuti, no? So pabalik na tayong Dagupan. Alright, so let's go Dagupan. Yan. So shoutout sa'yo, sir Jomar. Ah, Jomar ba? Tama. Let's go. Hey, shoutout kay Warren ng Mangaldan. Shoutout na kita. Let's go. Actually, hindi na bago sa akin yung makipag-deal, no? Kung saan saang lugar. Yun nga lang, syempre, ang pinagkaiba, yung item hindi sa atin. Kaya kinakabahan ako, baka hindi dumating. Ayan, so medyo na-delay si sir dahil medyo may banggaan daw sa kanila. Alam nyo naman mga 4 wheels, no? Ang hirap nila sumingit. Oh, tingin-tingin sir. Yan, so sa lahat na sumusuporta ng ating video, ating channel, maraming salamat. At lagi sanang ingatan ang inyong sarili, lalo mga bata, no? So observe tayo ngayon dahil mas pinaaga ang curfew sa Dagupan. So paano tayo maghahatid ng service natin mamayang gabi? Magkakaalaman. Ayan, so hanggang dito na lang, guys. So yun lang talagang purpose natin ngayong araw, no? Ang i-video ang kaganapan. So ride safe always.
Abush!